everyone! Welcome back to my... Hello everyone! Welcome to my channel. At ngayon ay nandito kami sa loob ng lift. Kasama ko ngayon si Nemo, si Tutu. Eh, sabi din niya. Ano po? Vlog na! Open eh! Oh! Ay, bakit yun? Ayan na. Nire-return niya yung book. Nilalagay lang dyan. Hindi book yan, DVD. Ay, DVD! Ah! DVD ang nga! Andito kami ngayon sa Asian Public Library. Bawal maingay. Wow, 260 yan. Ini-scan niya, nag-automatic scan na yan din. Oo, sa loob. At ngayon, andito na naman ulit kami ngayon sa shopping mall. Kami ang nagbubukas ng shopping mall. Ito ang buhay OFW. Kapag rest time. Tulad ng dati, pupunta talaga kami dito para nang hindi pa bukas. Para hindi kami nakakabili. Tamang nasa labas lang kami. Ayan, nakatingin. Sarado pa sila. Ayan. Yan. Tingin-tingin lang sa labas. Oh. Huh. Sana mag-seal ito, no? Oh. Yan. Inihintay namin mag-sale. Ang ganda. Oh, yung mga buhay namin dito, hindi basta-basta. Hindi nakikita yung pagkapagod. Pero yung totoo. Yung mga picture namin, ang gaganda namin, pero yung totoo. Pagod na yun eh. Pagod na, hindi naman kami pabata, patanda kami, patanda. Ay. Pagod na nga, tinutubuan na ng Pero ang gaganda namin sa mga Facebook, ang gaganda ng mga picture namin, kakaiba. Para kaming artista. Pero yung totoong buhay, nakakalbo na. Doble puti buhok. Ang itim, ang daming pugdok. Oh, tawa si Nemo. And Tutu. Tutu. Mima. Tayo Myanmar, say hello to all your Myanmar friends. Alam mo na, ang dami mong viewer. Uber. Oh, yun daw niya mga press. Anong floor? Third floor. Ay, nako. Ganito kami. Take photo-photo. Ang ganda sa photo. Naka-filter. Opo. Oh, ayan. Ganyan ang ganyan ang buhay. Oh. Pero yung totoo, masakit ang ulo niyan. Kasi inom lang ng gamot. Yun ang totoo. Kasi nakalimutan niya mag-inom ng maintenance. Pero tingnan mo naman, mamaya ipopost niya yan, ang ganda niya. Oh. Dalawa pa yung photographer niya. Isa yung manager. Isa yung photographer. Ayan guys, tapos na kaming mag-take ng mga picture at mamaya ipapasa namin siya sa Facebook. Ang gaganda namin doon. Grabe ang filter. Kung ang filter ngayon ay 100, yun sa amin 200%. Ayun, sulo namin ngayon ang shopping mall. Kami ang may-ari ngayon ng shopping mall. Anong sasabihin ko din niya? Wala na akong masabi. Nawawala ako sa sarili. My God! Ano sasabihin ko? Sige niya. Wala din naman. Malapit na po ako umuwi. Ang totoo, malapit na ako umuwi. 1 buwan na lang mahigit. Akala nila uwi na ako kasi marami akong pera. Ang problema, wala talaga akong pera, wala akong ipon. Mahirap pong mag-ipon sa ibang bansa. Said. Pero, may napagawa akong bahay. Yun ang aking maipagmamalaki. Ikaw, madam? Itong isa po na ito, 9 years na siya dito. Ano lang ang pagitan namin kasi 13 years ako siya, 9 years. Ang napundar niya, meron na siyang grocery store. Bito wala. Wala pala. Bahay, mansyon. Ito wala din. Wala din pala. Anak! Mayroon. Hindi, joke. Anong napundar mo? Wala. Anong napundar? Nakapundar po siya ng mga wrinkles, sakit. Ang dami niyang napundar. Kaya hanggang ngayon nagbi-maintenance na siya. Napundar niya yun. Mahirap magpundar nun, mahal. Dahil sa katrabaho dito, nagkasakit. Oh, mahal ang
maintenance ngayon. Magkano minimaintain niya? $37 every month. Kaya mahirap po ang magtrabaho sa ibang bansa. Kung iisipin nyo na madali lang. Kasi ang gaganda ng mga photo namin, ang gaganda ng mga mukha namin sa picture. Pero mahirap po. Ngayon ko napatunayan na mahirap. Mas masarap sa Pilipinas. Ang problema sa Pilipinas, wala kaming pera. Dito may pera kami, kapagod lang. Pero yung pera namin, isang araw lang. Lumilipad na yan, kinabukasan. Isang araw lang namin nahawakan. Kaya yung mga nandiyan sa Pinas, dapat malaman din ninyo na mahirap talaga. Mahirap kitain ng pera.